Kapag sinabi nating millionaire and billionaire hub in the Philippines, una nating naiisip ang Metro Manila. Siyempre nga naman, the money is where the buzz is. Sa nagtataasang business centers, high-end malls at exclusive subdivisions ng Mega Manila, ito lang ang lugar sa Pilipinas na ating maiisip. Kaya nga buzzword ang salitang Altas of Manila, hindi ba? Pero alam nyo ba na may tatalo and let's say a much quiet millionaire or billionaire hub sa bansa? Yes, you've heard it right. Iyan lang naman ang Cebu, Philippines, the home of the Forbes 5th wealthiest family in the Philippines and of course the wealthiest family of Cebu, the Aboitiz family. At syempre, you guys know the drill. Bago natin kilalanin ang Aboitiz family, subscribe to our channel and click the notification bell para lagi updated sa mga inspiring stories and tips on being a competitive investor. Nasa quiet part man ng billionaire hub ng bansa ang Aboitiz family, sing-ingay naman ng Maynila ang kanilang yaman. Ayon kasi sa Forbes, as of year 2022, hindi bababa sa 2.9 billion US dollars ang yaman ng Aboitiz family. Galing ang bilyong dolyar na ito sa korporasyon ng pamilya, ang Aboitiz and Company Incorporated. Aboitiz and Company Incorporated is one of the oldest and biggest conglomerates in the country. Parent company ng Aboitiz Equity Ventures na namamahala sa Aboitiz Power Corporation, Union Bank, City Savings Bank, Pilmico Food Corporations, Republic Cement at Aboitiz Land. At syempre, ilan lang iyan sa mga kumpanyang pagmamay-ari ng Aboitiz and Company. Gaya ng Ayala Corporation o Zobel de Ayala family, ang pamilya Aboitiz ay nagmula rin sa isang Spanish Basque immigrant sa Pilipinas. Nag-migrate sa Pilipinas noong 1870s si Don Paulino Martin Aboitiz Mendazona o mas kilala bilang Don Paulino Aboitiz, isang farmer sailor na nagmula sa Espaster, Spain. Sa Ormoc, Leyte unang napili ni Don Paulino Aboitiz manatili. Pagdaong sa Ormoc, siya ay kinuha bilang ship o vessel captain ni Gregorio Irastorza, kapwa Basque-born Spanish. Kinalaunan, napangasawa ni Don Paulino Aboitiz ang anak nitong si Emilia Irastorza at nabiyayaan ng 10 anak. Ang mag-asawang Irastorza Aboitiz ang humalili sa negosyo ni Gregorio Irastorza at dito nag-umpisa pumasok sa business world si Paulino Aboitiz. Ngunit hindi nag-umpisa bilang malaking kumpanya na may diversified asset ang Aboitiz and Company. Di gaya ngayon na may investment o stake ang pamilya sa finance, food distribution, real estate, infrastructure at power production and distribution noong late 1800s sa isa lamang itong Abaca Trading and General Merchandise Business. Kasama ang business partner na si Jose Barainca Muertegui, pinangalan ng negosyo bilang Muertegui Aboitiz. At dahil binubuo ng malalaki at magkakahiwalay na isla ang Visayas region kung nasa ng Leyte, nakitaan ito ng business opportunity ni Don Paulino. Dito ay nag-expand ang nooy Muertegui Aboitiz from a simple Abaca trading and general merchandise business to inter-island shipping of goods. Dito na rin naging involved sa business ang anak ni Don Paulino Aboitiz na si Ramon Aboitiz bilang warehouseman at bookkeeper. Pangunahing kliyente ng mag-business partner ang mga Abaca farmers at merchants mula Cebu, kaya naman hindi rin nakapagtataka bakit kinalaunan ay Cebu-based current generation ng Aboitiz family. Kinalaunan, dahil sa nakuhang experience mula sa pagtatrabaho sa negosyo ng kaniyang ama, si Ramon Aboitiz kasama ang kaniyang kapatid na si Guillermo Aboitiz ay nagtayo na rin ng sariling distributing company. Tinawag itong GER Aboitiz na distributor ng alak, bigas, tobacco and other general merchandise sa Samar at Karatig probinsya. Nang pumanaw ang patriarch ng Aboitiz family na si Don Paulino, humalili sa pwesto nito sa Muertegui Aboitiz at binili ang shares sa kumpanya ni Jose Muertegui. This gave way to the formation of Viuda e Hijos de P. Aboitiz, ang masasabing pinaka-starting point ng conglomerate ng pamilya Aboitiz. Ilang taong nanatiling stable ang negosyo ng pamilya, ngunit pagdating ng early 1900s hanggang 1920s ay nasa bingit ng bankruptcy at lubog sa utang ang pamilya dahil sa pagtatapos ng Spanish colonial reign sa bansa at pagsiklab ng World War I. Ngunit dahil sa palabra de honor o word of honor ng pamilya, lalo ng Don Paulino at kanyang anak na si Don Ramon Aboitiz ay pinilit maiahon ng pamilya ang negosyo.
Kahit na inabisuhan na ng mga kamag-anak at mga kaibigan na isarado na lamang ang kanilang negosyo dahil sa lubos na pagkalugi, ay tinuloy pa rin ng Aboitiz family sa pangunguna ni Don Ramon Aboitiz ang negosyo ng pamilya. Muling umutang sa bangko ang pamilya upang muling ibangon ng naluluging Aboitiz and Company. Ani ni Ramon Aboitiz sa isang sulat, "The biggest fortune I have is my word and reputation. Money can be lost and can be recovered. But once your name and reputation is lost, one's worth is worthless and one is truly finished." At taong 1920 ay formal na naging isang incorporated at nakilala bilang Aboitiz and Company Incorporated o ACO na kilala natin ngayon. Dahil sa kagustuhang i-rebuild ang kumpanya at dahil na rin sa kalagayan ng bansa sa panahon ng World War I at World War II, ay muling nakitaan ng business potential ni Don Ramon Aboitiz ang product distribution. Construction materials, industrial equipment at car parts ang pangunahing dinistribute ng ACO noong mid-1900s. Mula sa Abaca Trading ay nag-diversified ang negosyo ng pamilya. Nag-venture ang ACO sa sugar plantations and milling, electricity distribution, financial services, oxygen plants, cold storage facilities, wood preservation and bus transport, at iba pa. Bago nagkaroon ng Aboitiz Power Corporation ay nag-invest muna ang mga ito sa Cotabato Light and Power Company in 1935 and in Davao Light and Power Company in 1946. At bago naman ang mga ito nagkaroon ng Pilmico Food Corporations ay mayroon munang Ormoc Sugar Company in 1929 and a sardine plant in 1938. Hindi rin nawala ang shipping arm ng kumpanya. Taong 1952, binuo ng ACO ang Aboitiz Shipping Corporation o ASC. Ngunit sa halagang $105 million ay napilitang ibenta ng kumpanya ang ASC kasamang Aboitiz Transport System Corporation o ATSC at Abaca Trading nito dahil sa mas lucrative ang ibang industriya kaysa dito. At dahil sa diversified na ang ACO at marami na ang subsidiaries at kumpanyang pagmamay-ari nito, ay nabuo ang Aboitiz Equity Ventures o AEV, isang holding company pagdating ng 1990s. Sa kasalukuyan ay hawak ngayon ng 4th and 5th generation Aboitiz ang executive positions ng kumpanya sa pangunguna ni Sabin Aboitiz, ang apo sa tuhod ni Don Ramon Aboitiz. Gaya nga ng sabi natin kanina, the money is where the buzz is. At pinatunayan iyan ni Don Ramon Aboitiz, anak ni Paulino Aboitiz. Ika niya, "Any business where we can make money, we will go into." Wala ka man sa Maynila, nasa probinsya ka man o sa ang sulok ng Pilipinas, follow the buzz and not just make money out of it. Sabi nga ni Don Ramon Aboitiz, "Money can be lost and can be recovered. But once your name and reputation is lost, one's word is worthless and one is truly finished." Ang pera o ang kapital ay madaling maubos at pwedeng kitain ulit, mapapalitan. But empire and reputation last and should stand. And if you want your own empire to stand, make sure to follow us for more competitive investor tips and inspiring stories.